Hi guys! This is Michelle and welcome to my YouTube channel. Hi guys! Kamusta po kayo? Isang magandang araw sa inyong lahat. Ayan. Nandito pala ako ngayon sa labas kasi hindi ko nadala yung aking panglagay sa tenga. Yung ano mo yan, para tayo mahiya. Oh, yung puti-puti ko dito. Oh. Ang ganda talaga ng color pink sa akin. Charot. Anyways, talabas ako ngayon. Happy Friday. It's Friday. At holiday dito guys sa Germany. Kasi today is Vatertag. Yes, Vatertag na Father's Day. Father's Day dito sa Germany. So, ayun. So, yeah, happy Father's Day sa lahat ng mga tatay. Dito sa... Kasi, di ba sa atin, nagse-celebrate tayo June pa. Di ba? June pa tayo nagaganon. But dito, May. So, parang a week after ng Mother's Day, is Father's Day din dito. So, yes. Ayan. So, nandito pala ako ngayon sa labas at ako'y mag-walking. Alauna na pala ng hapon. Anyways, nag-ano pa nga ako, pinag-iisipan ko pa ako ba lalabas at maglakad-lakad. Kasi, parang, ano mo yun, natamad ako, ganyan. So, update sa life. Ito, buhay pa naman. Lumalaban. Ayan. So, salamat sa Lord. Ayan, dahil sa pagpapatuloy na pagpapalakas at sa, alam niyo yun, sa good health, ganyan. Ayan. Maganda yung panahon ngayon. Pero ang sabi kasi is uulan. So, buti na lang. Pero kanina umaga umuulan siya guys, malakas. Parang yung ulan is paano ba? Darat, tapos mawawala pa bugso-bugso. Parang something like that. So, ang sabi dun sa weather kanina, mga ganito kasi uulan. So, thank God, hindi umulan. Maganda yung panahon. Kaya nagdadalawang isip din ako na lalabas kasi nga baka pumusang ulan. Pero alam niyo naman, ito raincoat, yung dala ko. Nag-jacket ako ng yung raincoat ang ginamit ko ngayon. Tapos nagsombrero pa ako in case of. And then, alam niyo ba itong sombrero ako dyan. May sombrero, may umbrella. May payong ba? So, madaming tao dito sa ano. Dito sa nilalakaran ko, walang masyadong tao. Nag-ano sila. Parang yung mga katatayan, nag-picnic sila dito sa park. Itong park kasi malapit sa amin. As in, maganda talaga siya. Sobrang dami, lalo pagka summer talaga yung as in, mainit, ang gantang-ganda na ng panahon. Madami sila. Madaming punong-puno to lagi. Madami nagpipiknik, kanyan. So ngayon ito, meron silang siguro nag-uwan sila ng Father's Day ng mga katatayan. Puro na sila lalaki doon, nakita ko. Parang nag-uwan sila grill. So dito kasi pwede mag-grill, something like that. So, yeah. At ang aking yusawa is may trabaho siya. So, yeah. Kaya isa akong naglalakad-lakad ngayon. Ayan sa likod ko is Termi, yung swim pad. Ayan. Swimming hall. Ganyan. And, yeah. Ayan naman yung update sa buhay natin ngayon is sobrang busy lang yung mga tao. Ayan. So, yeah. Tapos, ayun pa, nagka-allergy pa ako. So, ayun, parang first time nang nangyari sa buhay ko na magkaroon ako ng ganito. Alam niyo ba yun? Yung, ang kate-kate ng mukha ko, ng ilong ko, ng mata ko, gano'n. Gawa nga ng pag-change ng dito. Parang first time, kasi, magda 3 years na ako dito ngayon na ako ng allergy. So, yun. Kaya talagang, anyways, dapat nga hindi ako naglalabas kasi dahil sa mga sa mga bulaklak, ganyan. Pero nakaka-boring sa bahay. Alam mo yun. Pero alam yun, may gamot. May gamot. Tapos may spray pa ako, ganyan. So, ayun. So, ngayon, okay na siya. Hindi na siya ganun kaano. Pero talaga, nung mga una-una talaga, grabe talaga. So, lalo na pag gabi doon ako inaatake sa gabi na ang hirap kong matulog kasi ang kati-kati ng mata ko, ng ilong ko. Tapos grabe talaga, mga hatsihan, ganyan. Ay nako. So, yun. Ang ganda-ganda na ng kapaligiran kasi may mga yung mga dahon na, ayan. At mga green na ulit. Dati mga kalbuyang mga yan. Ngayon, ayan, nakikita niyo na. So, yes.
Madami dito mga naglalakad-lakad din. Mga kasamang aso, kasamang mga bata. Ayan, so yan. Oh, yeah, and I'll see you guys later sa ating sunod pang mga update, guys. Update. Andito na pala ako sa city, sa paglalakad ko, no? Ay, narinig ako mga tatawanan. Nahiya pa ako labas ng aking phone. Oh, andito na ako sa city, guys. Yung sa likod na yan, di ba? Kalakad. Tignan niyo yung langit. Mukhang uulan mamaya-maya. So, ito, oh, yan, oh. Ang ganda. This is all the shops. Close. Pagka ganitong holiday, mid-season dito. Pagka ganitong holiday, close talaga ang mga shops dito, guys. Ito may mga baso dito. Oh, kung mahilig kayo sa mga baso. Sa mga tika, no? Uy, ang cute dito, oh. Diba? Tapos pagkano dito yung mga ganyan nila? Uy. 113? O the... okay. 13 euros. So, yeah. Mga baso ba? Ayan, walang katao-tao kasi sarado ngayon. Ito yung galeriya. Ito sa Deichmann. Ano lang, walking ang tingin-tingin. Ang ganda, oh. Mga sapatos pala. Tsinelas. May cup sila dito. Ano yan? Uy, ang cute naman ng bag na to. Magkano yan? 27 euro. Alam mo, mas okay to, oh. 29 nga lang itong bag ito. Ang laki-laki, oh. Diba? Kasi dun sa maliit, 27.99. So, it's like 28 euro. Oh, ang cute nito. Bag. Kita niyo ba yan? Yung brown? Ang ganda, no? So, yeah. Ito lang. Walang people. Konti lang. As in. This is the situation. The situation right now here in the city. Nothing people. Not a lot. Kasi hindi maganda yung panahon. So, yun. Let's continue walking. Because our goal today is to complete the 10,000 steps. So, yeah. Guys. Meron ditong park. Parang mas pinaganda nila. Kasi dati wala ba to eh. Ayan o. Pakita ko sa inyo. Garden Cluster. Ayan. Ang ganda, no? Ganda, no? Tapos may museum dito. Ayan. Tapos sa museum, ginawa nilang ano. Tapos ayan. Yung mga upuan ng mga people. Pagka ano. Ang ganda, no? But yeah. Let's continue walking. Alam niyo, may karabaw pa dito. Hindi ko nga makita kung sana yung karabaw eh. Anyways, ito ay sa kabila. May tao pala dun. Yeah, may nakita ko lang sa inyo. Alam niyo ba? Mukhang uulan na nga eh. Ano ito? Restaurant. Oh, restaurant Mediterranean. Wala, iniikot-ikot ko lang. Baka may madaanan tayo may milk tea. Ha? Ano na lang yung diet natin ito kung may makita ako. Kasi alam niyo ba, yung binibilhan ko na naging kaibigan ko na yung may-ari ng milk tea. Wala, nag-close na sila. Ayun, hindi na daw siya mag-open. Kasi naging matumal kasi yung ano, kasi siguro sa presto niya, kasi yung presto niya kasi hindi rin kasi ganun ka ano, sa mga tao eh. So, yeah. Ano ito, home studio, biro. So, yun. Parang bumagsak na si, ulan. So, yes. Let's just walk again. Outfit check. Tigil muna ako dito. Simbahan yan. Ayan. Hi guys, update. Sa bahay na pala ako. Ayan, mainit na yung aking nag-ano pala ako ng tubig. Nag-init ako ng tubig dahil magtiti ako. Dahil alam nyo ba, ang lamig. Biglang lumamig yung panahon. So, wait, saan ko yun? Lagayan ko ng Wait lang. Yan, uy, may ikot siya. Wait. Saan ko kayo ilalagay? Sorry. Ayan, para magkakitaan tayo. Tama ba ako? Or ano? Ay, ano ba yun? Yan. So, hi guys. So, nagpalit lang ako ng short. Pero may may doble ako kanina na stockings. May ako ng ganyan. Anyways, ayan. So, may init na yung tubig ko. Ako yung magtiti dahil sobrang biglang sorry. Biglang lumamig yung panahon. At, yeah.
Inatake na naman ako ng pagka-hatching-hatching. Sobrang daming hatching na naman. Ayan, so, magti-tea tayo. Meron ako ditong pure na ginger tea. Ito yung aking tea ngayon, guys. Biglang lumamig yung panahon. Mukhang magtutuloy yung ulan. Meron pa ako ditong natirang lemon. Alam niyo, ginagawa ko. Paisa-isa lang ako ng bili. Kasi nga, minsan kasi nagdadalawa o 3 bili ko. Tapos hindi ko siya agad naubos na sisira. So, kaya paisa-isa. Tapos ganito. Ganito pa nga yan. Tapos hihiwain ko lang. Pero ano na to? Ubusin ko na to kasi konti na lang to siya. Tanggalan natin ng masyadong madaming balat. Yun. Bakit ba ako nagsabi ng Friday? Thursday pala ngayon. Diba? Nakalimut talaga ako. Bukas pala Friday. Bukas yung shop. Akala ko kasi. Ayan, so yun. Anuhin ko lang to. Tapos mag-ano lang ako ng aking, habang inaantay natin yung mag-set. Mag-ano ako dito, mag-ano ako nitong aking dishwasher kasi pinaantar ko to guys kanina. At okay na siya. So, yeah. Let's unload it and put it in the place where they belong. Guys, meron pa akong good news sa inyo and I'm so thankful at very proud sister sa aking kapatid dahil yung kapatid ko is nakapasa na sa board exam which is licensure examination for a teacher. Ayan, so ayun, I would like to congratulate my sister, Sarah. Ayan, I'm so proud of you, my dear sister. Ayan, so, yun. Sobrang happy ko na nakapasa siya. At as in, talagang, ayun, pinagpipray ko na ayun nga, yung ng exam niya, makapasa siya, ganyan. And finally, God answered our prayers. Ayun, so very, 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 very happy. And yeah, thankful kay Lord dahil tinupad niya ang isa sa mga dasal namin ng family. So, ayun. So, very proud of you, my sis. Ayan, lalong-lalo na syempre sa nanay at tatay. At kaming lahat ng mga kapatid mo at lahat ng pamilya mo. Ayan. So, congratulations, my dear sister. I'm so happy and proud of you. Ayan. So, ayun. So, yeah. Continue na maging maayos lahat. At yeah, I'm praying for your more success. Ayan, so, sobrang saya. Sobrang saya ko para sa'yo. Ayan, so congratulations, my sis! So, hi guys. Tapos na akong maglipit ng mga ano ko dyan, ng aking mga hindi ko pala pinag ito. Yung aking sa dishwasher ba, mga pinggan. So, yun. Ngayon ay mag-tea na tayo. Ito na yung tea. So, ayun lang naman yung kaganapan ko ngayong araw. Hindi naman ako magluluto ngayon ng pagkain dahil may niluto akong pagkain dyan. So, init-init lang ba? Ganyan. So, ayun lang naman yung kabuuan ng vlog na ito. Ayan. So, yun. Maraming salamat guys sa panonood, sa pagsuporta. At, ayun. Medyo matagal akong walang upload. But, yeah. I hope you still support my YouTube channel. And, you still watching my videos. Pag nag-upload ako. Ayan. So, maraming salamat. Thank you so much, guys. Ayan. So, meron para ako ditong mani. So, kakainin ko yan with the tea. So, ayun, tinan nyo, na naman si Haring Araw. So, yeah. Ayun. So, that's it for today's video. Thank you so much guys for watching and I will see you in our next one. Always smile and God bless us all. See.